Akini yung tatak ko. Saan yung lupa? 78, still looking young than your age. How are you, ante? Yan. Yes, thank God. Amin tayo, panangasi Diyos. It's your special day, ante. Happy birthday. Do you have any idea kung kanino galing ito? Mga sinurprisa nga ako kanina na mga anak ko. Sa mga anak nyo. Hindi ko alam nga, hindi ko. Ante Pigara Lara? Yasan agi? Talura, Sa Talura, correct. one boy. Yeah, just one like boy. us. So, bubukor yun dyan, te? Bubur ko lang. Ayan, to, agawa. Before lockdown, 5 dya. Okay. So, Andan na natin, nag-alala ka po eh. nalapok ajad ba nila kila, di ba? Ate, look at the surprise they gave you. See that? Oh! Andito pala mga kaibigan. Nangingiram yung pagkagloob, ante. Diba? Di ba? May mga gatas po dyan, may po. Yes. Meron pa siyang gatas. Solo picture. Ma'am, Alice. Auntie message should see Auntie Flor. Come join her. Yeah. Yeah. Si Auntie Sile, invite Sile. Oh, message to Auntie Flor. Auntie message to si Auntie Flor. Siya, gani lang siya. Siya. See that? Rock. Why rock? Okay, kantahin natin si Auntie, ah. Si Baim Siling. Ay, sige, sige. Auntie, what's the name? Anto may ngaran niya, Auntie? Auntie Ellie. May message you, hindi. Auntie Flor, wish you. Aha. May maintenance na. Yeah. Tunay na ang kapitbahay mo, ang isang kapatid mo. Kahit marami kang mga kamag-anak, pag malalayo ang kapitbahay mo pa rin ang Madaling maasahan. Iyan. Diyos ko ang papuri sa buhay. Kumari na, best friend na, kapitbahay mo. Iyan. Magkakapitbahay kami. Malit pa ako. Ang galing naman. What a wonderful message coming from Auntie Lele. Okay. Bless kayo ang gagkapit bahay, ang good friends, ha? Okay. Wilkins! Mag-frusta na may agi-insyon ni agi-duara, agi-tigay bulang ko na kasita na kanin. Ang galad inirutan, Marso. Skyflex! Skyflex ano? Ang bukay pa ako. May buki pa oh, ang ganda-ganda ng buki ko oh. Oh, Oh, wow! That's... ang galing-galing naman ni Charm, ha? sabi. Ito yun. Oh, ito. Oo, Wow. Oh, may hangpaw, may cash. Oh, ang galing ni Charm, ha? Chami. Improvise, ito. Improvise na ano. Buki galing kay Chami. Bukay ka, bubuksan ni Lola yung nasa ano mo. Wow, ang galing. Sige, tingnan natin. Wow. Ito ang first apo ko ito eh. First apo ko. Magangganan ka, magangganan. Dante. Walang po ko. Ay, doon, pambalot. Ang mahaba. How about... May ang po ko. Oh! Oh! Ang dami, ha? May ang po ko. Chami, ha? Ang dami mong ipon, ha? Binigay mo kay Lola, ha? Higa pati na kami, ha? Ay, sorry, ha? Thank you. Yeah. Ate, dugan-dugan niya ay anti ay agara amputan. Yeah. Chami, anong wish mo kay Lola? Anong gusto mo kayo? Anong wish mo daw? Ha?
Ah, Ah, Long life ba tapos stay strong. good health. Yan. Daming Nararada kayo, ante, awa. Dahil sumanang araw. Ngayon lang ako nag-birthday date nga eh. Masaya pala. Oh, first time. Oo. So, Manila talaga. So, sa ikin nyo lang talaga panayaman nyo lang, Manila lang. Hindi, puntang ko. Dagarin. Dinunggi sila ya istito dyan. Since March 13. Oh. 6 months ago. For 6 months. Medical. May Wilkins, may human. Wilkinston. Skyflex. Panay kayo la senior. Wala lang maintenance yun. Dapat si kanin ba? Yun. May mineral. Ay, yun yung sa mineral tan. Skyflex. Sige to. Kulang to tan. I-deliver mo dyan si Rin Skyflex sa mineral. Yan. So, expected nyo, aman ha? Ama, Skyflex. At kung kinatungtungan. Kinatungtungan. Joy. Yakin. Ay, ako ang taon niya. Ay, Kawilkins na mineral. Blessed kayo sa anak, ante, awa. Yeah. And they are all professionals. Ne, wajara, di ko yung badyon eh. Surprise na talaga, surprise anak ko ni Balibali gaw. Kita ni wala si Binti, isa sa balon. Blue and red. Oh. Ang ganda. May crown pa oh. May crown pa. You are the queen of the family. May happy birthday. Tapos 78. Ang ganda. Ay, ang dami. Baka mapanis na itong mga gatas ko. Ano? Ang dami yan, te. Ang dami. Iyon. What's your message to Auntie Flor? Ano yung message nyo kay Auntie Flor? Tinisin si Puno at siya. Long life. Oo. Pagangganak initan siya kung babago. 80 full na lang. Lanti. Lahin talaga'y magagana. Lahi tayo. Bato lang. Okay, kantahan natin si Auntie. Auntie, can you come here? Next to that, surprise to you. Yan. Galing. Si Ante. Okay. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Make a wish. Amen. Yay! Happy 78th birthday! Yan. Siyempre, Ante, anto may bisyo, sana. Laging sa mabuting kalagayan. Yan. At hahaba pang buhay, malakas. Yan, like, abutan nyo ni mga 143. Lang lang. Ah, may misan lang so sa wante awa. Oh, aga imposible. Oh, in Jesus name, syempre, healthy foods. Ano yan? Fruits. Yan, basket full of pagmamahal. Kasama pa yan ang tindi ng Ante, ipasminitan ang dami. Tapos, syempre, nandyan yung Skyflex. Ay, sorry. Yung Ensure. namaliwa Skyflex. Yan. Ensure! Grabe, ante, ha? Good for 1 week ba yan? Ba't dalawa? Dalawa. Ilang buwan na yan, ante. Agyo na uputan. Karakol. Okay. Now, ante, ante message yun Sara may manangaron anak yun. Maraming salamat mga anak at hindi niyo ako nakalimutan. Kahit malayo kayo, hindi pa ko. Still, malapit pa rin kayo sa aking puso. Maraming salamat mga anak. Iyan. Patetedteran nyo yung luwak, ante, ha? Swerte kayo, bless kayo mga sari anak yun. Talurara kalamor. Talura, pero mapagmahal. Tignan nyo. Thank you sa mga ano. Yan ang blessing ng Lord sa akin. Na, sila ang nagpapahaba ng buhay ko. Exactly. Okay. So, ante, from us the Cheryl Bajon Gift Shop, we wish you more birthdays and long life and
Stay positive. Auntie Lid. Auntie Lid, Auntie message yun si Auntie Flor. Ay, Mrs. for floor. Yes. May cousin. Aha. My best friend. Wow, may kapitbahay. Aha. And what man? Sister. Other kinds of hey, this is your 78. 78. 78 birthday. Kagay ko 80 na rin ako. Mm. You will 2 years more. Makakaan ka na sa edad ko. Ah. Gusto sa iyo. Sana maging bulutod ka palagi. Yeah. Thank you. You and your family. Ang katabigla. Okay lang, Ante. Okay. Sana malinhang palagi ang Yeah. Yeah. natutuwa ako kasi ang kapatid mo andito. Sana lagi, You are best. sana lagi malakas. Yan ang ito na yan ang hinahanap ko sa I understand. Ayan. sabi mo pinakain kina Charlie at saka si Lit. Sabi mo, kung silang magbabago. Hindi dito ka sa kapitbahay kita hindi sa ako rin magbabago sa mga. Ayan. At sana magmamahalan tayo with Ate Celine. Ayan. Happy birthday. Thank you. May you reach 100 para makuha mo yung sa JSIS. Ay, pag 90 years old ka, sa JSIS ibibigay ang 20,000. Ah. Pagka 95 ka, Kasi rin ang teacher din. Yeah. Okay. Nila yung ano. Oh. pag 100 years, 90 years. you'll be given 50,000. Wow. That's a lot of money. 190. 100,000. Oh, see? Yan ang panalangin ko rin. Yeah. Sana In Jesus' name, we claim it. Ayan. In Jesus' name. Praise God. Ayan. Watching as you softly sleep. What I'd give if I could keep just this moment. If only time stood still. But the colors fade away in the years.